naman, welcome back to my channel. Maglilinis tayo ng sapatos. Dami no. Ay pa, tapon na lang. Ganito po kami, buhay katulog. Yan yun yung mga kalat dyan sa likuran ko. Daming kalat, may plastic pa. Nalilinisan na aking madam. So, linisin natin. Para di tayo masisante. Yan o, lalaki. Mahirap buhay katulong. O, diba? Dami namin trabaho everyday. Yung gusto mo na magpahinga, di ka makakapagpahinga. Hanggat gising sila, meron silang iuutos. Ganda ng upo ko no? Ganda ng upo ko Makakapahinga lang kaming mga OFW pag tulog ang amin. Kaya habang tulog sila, pambilis ka na ng paglilinis kasi pagising sila. Maya-maya utos. Parang pag nakapahinga ka lang ng konti, may utos na naman. So, ayan, nakatatlo na tayo. Baka linis kalabaw ginawa na. Para sila, ano ba yan? Mga takong ng nanay ko, di ba? Ganda. Platinum. Wala si John. Kamusta na kayo mga ka-legend? Kamusta pang buhay? Kamusta sa mga monetized channel ng Team Legend? Kamusta po kayong lahat? Kamusta ang ating mga channel, mga small YouTuber? Malinis pa ba man talaga to mga sapatos ni madam. Yan. Linisin natin. Saan na ba yung kapartner nun po pala? Pinababasa ng tubig. Yung mukhang kakatakot siyang anuhin. Alam ko mga mamahalin to Punasan na lang natin ng tubig na may konting sabon para ayun, naka na tayo. Naka 4 na piraso na pares ng sapatos na mali. So, ito naman asan pa ko. Dali ng dalaga ko nagsusukang ganito para sexy-sexyhan. Ang dating-dating. Bakit pag may asawa na? Ganda, hindi na makapagsuot. Sana yung kapartner Uy, ito pala. Mga isang beses lang nasuot. Pag may mga party, terno sa damit, isang beses niya palang nasuot. Wala nga kagas-gas-gas. May konting lang, dumi. Size 37 pala paan niya. So, magka-size kami. Ay, nako. Dumi. Dumi. Another one. Mayroon siyang perlas.
lang ang linis. Naku, lugi naman tayo. 1.5 lang sahod. Yung shoe shiner ka pa. Shoe shine po kayo dyan. Shoe shine. Diba? Pa shoe shine. Sapatos. Diba? Pag OFW ka, dahil mong alam na trabaho. Mekaniko. Chef. Babysitter. Laundry master. O, diba? Dahil mong alam trabaho. Gusto nga pati yung aircon pababa sa akin, diba? Pababa niya sa akin. Ganda nito. Ito naman masyadong makulay. Very colorful. Ganyan-ganyanin lang natin. Pag tinanong ako, binras mo ba? Eh, binras ko yan. Sinabunan mo ba? Oo, sinabunan ko yan. Bala siya. Yan, o, diba? Ang bilis ko nakakatapos. Malamang to. Ano ba yan? Ito isang suot lang din. May tinik-tinik. Huwag na natin punasan. Mukhang malinis naman. O, hipan-hipan lang natin. Ganyan lang ang paglinis. Magic. Ganda ng upo ko eh. No? Nakabisaklat ako. O, may tinik-tinik pa. So, sige. Ito naman. Gladiator sandals. Gladiator, oh. Magpamain na kayo, pamain. Ano ba yun? Linisan na natin para wala na. Minsan kasi kahit natutulog ka, pag kailangan yung mga sapatos, gigisingin ka pa. Kaya, ayun na lang. Gisingin ka pa, papahanap pa sa'yo. Kaya di na ako babalik. Last na to na abroad. Dito sa, sa Middle East. Try naman tayo sa iba. Kasi masyado silang palautos. Kahit natutulog ka na, oras na ng pahinga mo. Tapos take note 18 hours ang duty. Kung mahina-hina ang iyong katawan, ako. Chugginess ka na, chugginess. Luma na pala to. Gladiator sandals. Pero ang ganda ng forma. Pamain lang po, pamain. Sa gusto ng sapatos. Ito yung ka-partner. Medyo luma na pala to. Parang may etchas pa. Bye-bye! What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in the business.